Monday night ngayon mga bisdak at si Ami andun sa opisina. Actually pauwi na siya at sobrang wala siya sa mood. I'm sure ano na yun, hindi naman marunong magalit yun. Hey guys, Gian is over there. If you hit one time, you're gonna be thunder. Yeah, alright. Now I'm going to cry because it don't hit one time. No, it won't. Okay, let's wait for Mama. So yun nga, si Ami, I'm pretty sure mga bisdak wala yun sa mood kasi ano na ngayon, alas 9 ng gabi, 9 p.m. Umalis siya sa office para umuwi na ng bahay 5:30 no ng hapon. So almost 3 hours na na-stuck siya sa train. So dito sa Sydney, sa line namin sa Western Line sa Sydney, merong train delays, severe na train delay kasi meron daw aksidente, parang yung nasa news, nandito kasi sa news mga bisdak, ipakita ko sa inyo. Vicky Jardim. Vicky's at Town Hall Station for us. Vicky, take us through what's happened. Pete, if you're catching a train home tonight, you're being advised to allocate extra time. Oh, grabe. O'clock this afternoon, Hala. a man wandered onto Yun, the no? train tracks near Westmead. Grabe. Stopping So yun nga mga bisdak, no? Merong major train delay, nakita naman natin sa news kasi yung balita parang may nasagasaan daw na tao yung train dito sa malapit sa area namin sa Parramatta. So yun, kaya nag-cause ng trouble, tapos marami ng police. Kaya yun, nag-message si Ami, sabi niya nag-stop daw siya sa isang station na malayo pa sa amin, tapos sumakay siya ng Uber. So mamaya tingnan natin yung reaction niya mga bisdak pagdating niya, kasi si Ami hindi naman marunong magalit yun. So tingnan natin kasi I'm pretty sure na wala sa mood yun. Monday pa ngayon, tapos ito na yung nangyari, no? Meron pa tayong 4 days bago mag-weekend. Few moments later. Kamusta? Naman? Tay, kasakawan ako ko. Kasakaon man ka. Hindi naman lang mag-cellphone. What happened? Mama got stuck in the choo-choo. Sa'yo, harapag hindi ako nangaw. Yan! 5:15 ko pa nangaw. Mom, why crying? Kaya, di pa ko magpadayo ng cellphone. Kaya malubat ko ba? Why crying? No, kasi mama ko super tired, baby. Ano, start, pag-jopan ko paling ko sa start. Nagtindog raw ko, kaya nagdaga ng tao. So yun yung reaction ni Ami mga kabisdak. Na-check ko, bakit sa yung taon pa lang, na-check na mag-over. Tapos na 250. Grabe. So pila mo na bayaran sa Uber? Adi na ako sa Uber, 22. So nagbayad pa siya ng Uber, yung private car, Uber no? Kung sa atin pa Grab, yung mga ganun. Uma po yung mga van. $22 daw yung nabayaran niya mga kabisdak. So minsan no, ganun talaga yung buhay dito sa Australia. Di natin alam yung yung mga mangyayari sa normal regular days. So ngayon, merong major delay sa train. Good job, Gia! What does it mama? Rainbow words color. What does it say? You can read all your purple words. Wow, Gian got an award. Kiss me? Kiss me? Gian got an award. What's your award? Very good, baby. Rainbow words. Nakuha na ni Congratulations. Wow. Gian, you can read all your purple words. Good job. Very Let's take a photo. Let's take a photo. You hold. Oh, I'm no bear. Good. Oh. Good. Go. Got. Good. Very good. Go. Go. The next day. So when you see, when it goes to number 8, means you're late. That's good. Take care. Samahan niyo naman ako ngayon mga bisdak. Hatid natin si Gian sa school. So today is Tuesday morning. So si Ami mga bisdak andun sa office. Tapos ako naman ngayon yung work from home. Ako yung maghatid kay Gian. Tapos si Ami sobrang pagod kasi nga kagabi na siya dumating alas 10 ng gabi, mga between 9 to 10.
Bye-bye, Gian! So, andito ako ngayon sa my front ng gate mga kabisdak sa school ni Gian. So, hihintayin ko lang si Gian na dumaan dito no kasi andun sila mga kabisdak. Yan dyan, yung mga bata. Parang yan yung center hall sa morning dyan sila mag-gather. Tapos, lalakay yun sila dito papunta sa school dun. Let's start the day mga bisdak. Let's start the day. So uwi na ako ng bahay. Work ako ngayon from 8:45 AM up to 5:15 PM. Mamaya mga 2:30 PM babalik ako dito sa school para i-pick up si Gian. So ngayon is Tuesday. So far maganda naman yung araw ko kahapon. Okay naman yung works. Hopefully maganda ngayon at the rest of the weekdays no para sa weekend. Pasyal na naman mga bisdak. 3 days later. Good morning mga bisdak. Good morning. So ngayon is Thursday morning. So papunta ako sa office mga bisdak. Work from office ako ngayon until tomorrow Friday. And very excited ako mga bisdak no na mag Friday, na mag weekend. Kasi it means magkakapasyal na naman kami, family time. Change for Western Line services. Alright mga bisdak, so andito na tayo sa Sydney City. Papunta sa office namin. Bibili muna tayo ng coffee mga bisdak sa 7-Eleven bago tayo pumasok sa office. Nga mga bisdak, today is Thursday, so bukas Friday at very excited kami na mag-weekend kasi family time na naman. Kasi dito sa Australia mga bisdak, ang dami mo talagang oras para sa family time. Kahit nung hindi pa ako nag-vlog ha, talaga every Saturday, every weekend, family time talaga yan lagi. So mamaya na lang tayo magkwentuhan mga kabisda kasi dito na ako sa 7-Eleven. Yun na. Alright, let's buy coffee muna. Let's buy coffee para maganda yung araw natin. Bili tayo ng coffee dito. Alright, regular cappuccino. So enjoy muna natin tong coffee ko mga bisdak. So pasok muna ako sa trabaho mga bisdak at mamaya na lang tayo magkwentuhan sa lunch break ko. Tomorrow. Hi guys! Good morning, good morning. Today is Saturday, Sabado ngayon mga bisdak. And Gian, say hi! Papunta kami sa taekwondo ni Gian mga bisdak. At ako naman maglalaro ng basketball. And then after na taekwondo and basketball, pupunta kami sa city. Papasok kami dun sa Sydney Eye Tower. Kaya abang-abangan nyo yung vlog natin mga bisdak sa Sydney Eye Tower. At baka nagtaka kayo mga bisdak na hindi na ako nakapag-vlog kasi sabi ko nung bumili ako ng coffee sa 7-Eleven na kwentuhan tayo mamaya about family time sa lunch break. Hindi na ako nakapag-vlog that day kasi nilibre ako ng lunch ng kasama ko sa trabaho. Nag-lunch kami and then after ng lunch sobrang busy sa trabaho kaya hindi na ako nakapag-vlog. Pero meron din akong vlog na i-upload about sa bakit maraming family time dito sa Australia kaya abang-abangan nyo rin yung mga bisdak. Nag-arrive
Bye-bye. Bye-bye guys. See you later. So yun mga bisag, si Gian papunta na yan sila sa taekwondo at ako diretso ako sa basketball. Bye-bye. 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 Tsaka ito rin natin isa. Alright, so katatapos na ng game namin. Inander ko lang sa sasakyan kasi binuksan ko yung bintana. Ang init kasi sa loob. And yun, talo kami. Tapos yun mga kaisan, yung nakita nyo sa earlier clip, yun yung nagbebenta ng ulam dun. So after ng game, bumibili ako ng ulam. No? Tapos yung binili ko ngayon is ito, tokwat baboy. Tapos itong arroz caldo. Yun dalawa. So uwi na ako mga bisdak, daanan ko lang si Ami tsaka si Gian. Andun sila naghihintay sa Guilford doon sa may taekwondo, no? So kita-kits na lang sa next vlog mga bisdag. Bali very simple vlog lang to pero I hope nag-enjoy kayo. So bye bye, see you sa next vlog.